So, special fight tayo ito. See, dugtong na natin dito ito mga kaji. Special fight natin, no? Sige, sige. Napakagandang bigayan na ito. So, okay game. Nasa kaha ko lang to, no? So, special fight tayo ito. Ito yung special fight natin. Picture mo rin. So, ito, no? Pulang tigre to. So, ito yung pulang tigre na makapal, no? So, ilang araw na to siya na nakaitlog. Mag-aapat na araw na siguro. Tapos, kinondisyon natin, pang vlog. So, ito siya. Yung pulang tigre. Matigas siya tignan, no? Pero kung sa, ano yan, hack fight yan, hindi pwede namin laban yan doon. Kasi ito naman, yung nakakondisyon natin to, na hindi na rin napalaban, no? Pero ito, hindi na rin namin napalaro sa hack fight to. Kasi nga, medyo old na rin siya, no? Pero hindi din kasi yung mga winner ko kahapon mga kaji. Yung nanalo ng mga gagamba natin kahapon doon. Magti 3 weeks yun, no? So talagang kinalamang lang ng mga gagamba ko doon. Laging paunang patama, no? Laging ulo yung kalaban o dibdib. Tapos may samang swerte pa, no? So ito mga kaji, bahala na kayo. Tignan nyo na lang, no? Kung saan kayo dyan. Dito ay sa pula o dito sa dilaw. Napakagandang bigayan nito. So, okay game. Magandang laban to. Ito mismo nagsasabi sa inyo mga kaji. Pero wasakan talaga to. Oh. Sige, wrestling na. Uno, dos, tres. So, talo talaga yung tigre. Yakit. Lag-lag. Paka natin. Buting sa'yo. So yun, no, talo talaga yung tigre dito. Hindi ko masyadong masundan yung laban nila. Naging wrestling kasi, no. So talo talaga siya. So tabi na natin to. Ito yung mga old natin na hindi na napalaban, no. So tabi natin to. Ay gusto akong subukan mga aji. So tugtong na natin sa video na to. Huwag na natin patagalin pa, no. Kasi kahapon doon yung nagtabla namin, no. Ito. Napakaswerte nung kalaban mga aji. Nalaglag sa lamesa. Yung dito, sa dulo ng lamesa mga aji, no? Pero ito nakagat din to sa likod, ah. Pero kasi nakalabas siya. So yung kalaban nito mga aji, nandito na sila sa dulo ng lamesa, no? Sapot na yung kalahati ng gagamba. Tapos nalaglag silang dalawa dyan. Tumigil siya. Hindi niya tinuloy, no? Tapos hindi niya nakinagat. Pero yung gagamba, hindi na maagalaw yung kalaban niya, no? So sa ibang lugar yun mga aji, sinasabit nila sa stick yun, no? Pero dito sa amin mga aji, inaawat yun pag ganun. Kahit sabihin mo na sa putan ng kalahati, hindi na maagalaw, hindi naman kinaagat, no? So, awat yun. So, dito,
Yung, naalala niyo yung tumalo sa salmon. Dati na tigre. Saan na yan? Patay na yan. Dito. So, saan na yan? Natin, no? Ito. So, sa tingin ko ito mga Aji, kahit ganito na to, no? Kahit napakatanda na to. Kasi, alam mo mga Aji, yung reaction time kasi ng gagamba, kahit matanda ka na, kung ikaw makapaunang kagat, tapos yung kagat mo malakas, no? Kahit ganito to. May kalalagyan pa rin tong nagtabla kahapon. So, bakit? Panoorin nyo kung bakit. Nga, unang kagat, tinapay lahat. Unang kagat, tinapay lahat. Unang kagat.